chicken with 7-up. Ano, optional ang gulay sa loob. Kung gusto mo may patatas, carrots, or zucchini, asparagus, o bahala kung ano gusto mo na gulay, pwede. Kami pa na mahilig sa gulay, kaya may carrots yun. May carrots, may patatas, mabutang din ako sa zucchini. Bali, 40 minutes na low fire na pinakaladkalan sa Oyster Sauce, 7-up, paminta, sibuyas, luya, saka bawang, hanggang mag-dissolve lang ang water ang sabaw niya. Tapos pwede mo na ibutang ang gulay. Ayan, usok-usok na. Ang dati ko na linuto dati, buo na chicken. Kaya lang, pag buo ang chicken, ang tendency nagiging hilaw ang sulod. Kaya ginurot-gurot ko na. Kaya diri na siya pinadapa, pinatikaya na chicken. Ang carrot, in-steam ko na yung sindiyo, kaya medyo luto na yan. Tapos butang na zucchini. Nahilig pa yung sa gulay, kaya naghanap ng gulay. Mga 45 minutes, mayroon ka na sa pag chicken na Oyster Sauce with 7-up. Madali, masayuno lang yung paglutuin. Ang zucchini madali man maluto, kaya 1 minute luto na yun. Masa sa iyo kung na chicken na gamitin niyo. Ito. Kung mahilig ka mo sa sabaw, dagdagan na lang niyo. Masiraman yun pag sabaw sa luto. Maturtamis. 1 minute na, luto na yan. Kaya niluto na lang ang gulay, ang zucchini. Chicken with 7-up.